Virgo, hi, welcome to Mr. Queen PH. the tang in yung energy update in June 1 to 15, 2024. So, if you're interested in private readings, meron tayong links sa description at sa pin comment kung paano mag book. Ayan, so let's see, Virgo, what's up with you first half ng June, June 1 to 15, for Virgo? Okay, you have the King of Pentacles. you are saving a lot of money. So, ngayon, magiging very careful ka sa paghandle ng finances mo. Ngayong first half ng June, maaring meron kang pinag-iipunan, may mga plans ka, marami kang gustong uh, ma-accomplish, ma no? Uh, sa career mo. You also have the chariot. Oh, meron ka talagang certain goals sa ngayon. And I think ngayon, malinaw na kung ano yung gusto mong ma-achieve. Kung dati hindi mo alam kung ano yung gusto mo, ngayon alam mo na kung ano yung gusto mo. With the chariot, this is about success. Oo. So, meron dito ang success in your career, in your finances. Yung iba sa inyo, pwedeng kukuha kayo ng sasakyan para gawin yung negosyo, no? Yung tipo ipanggagrab. Kung hindi man, uh, ano, pwedeng gagamitin nyo siya as service for your business or your work. You also have the lovers. So this is commitment, relationships. So possible na you are also going to enter a beneficial connection, relationship, partnership. Ngayong June 1 to 15. You also have the feminine energy ng emperor. So this is being in control of your life right now. Uh, first half ng June. You will experience that parang things are organized, no, maayos, detalyado ah uh, alam mo kung ano yung mga gagawin mo, yung mga pupuntahan mo. ah uh, I feel like you have all the resources that you need. You feel in control no, of your life. And some of you, pwedeng meron kayong bagong leadership role na i-assume. Ia can be merong promotion sa work wherein kayo ay magli-lead, no? merong leadership role sa trabaho. Yung iba naman can be a business partnership. Let's see what else. sa uh, money, career, finances. You have the King of Swords. You have the Page of Cups. And the world. Uy. So, the world is about uh, achievement. No? So, maaring meron kang achievement sa career mo, sa business mo, sa trabaho mo ngayon, na talagang pinagtrabahuhan mo. Talagang you've exhausted all your energy, your your skills, your talents. Lalo na kung nasa ano ka, uh, communication field or uh, writing, creative writing. Pwedeng you are a content creator sa social media kasi more on communication and presentation yan. So, you are really focused on uh, achieving a lot of things sa trabaho mo, sa business mo. And yung iba sa inyo nag-enjoy -e kayo sa ginagawa nyo. Mm -mm. With the Page of Cups, ito yung mga pangarap mo ng bata ka, unti-unti mo nang natutupad dahil na rin sa strategy na ginagawa mo ngayon sa iyong trabaho, sa iyong career. Some of you, meron ding good news when it comes to travel abroad. Maaring kung iyan ang isa sa gusto nyong ma-pursue pag trabaho sa ibang bansa, uh, meron dito na mag-aasikaso na ng papeles, no? May good news na parating. Or yung iba naman, maaring meron kayong marireceive na uh, pera from your OFW na kamag-anak, no? And then, for your love life, you have the Six of Wands, the Ace of Wands, and the Judgment Card. Okay, so yung iba sa inyo rito, maaring uh, like what I mentioned kanina papasok sa bagong relationship this is very exciting ah uh, ito yung tipo na sa, sa, mga first ano eh first years ng relationship kapag bago pa lang talaga element tipong andun yung kilig andun yung excitement every time na magkikita kayo kasi talagang ano pa eh bago pa eh, no intense pa yung feelings um, I also see someone na parang not actually a new relationship, pero may pagbabago don sa person na yon Maaring uh, naging problema nyo yung ugali ng isa't isa or anything na uh, ginagawa ng isa't isa na hindi nakakatulong sa relationship ninyo. So, there are changes. Um, maaring nagbabago for the better. It's like a brand new person. no Yung uh, romantic partner nyo ngayon. Kaya parang feeling nyo bago ulit yung inyong relationship. And if you are single, I see a lot of admirers, no? Maaring nakaka-receive ka ng mga uh, sweet messages, flowers, yung mga nagpaparamdam sa'yo, <laughs> na gustong makuha yung iyong attention, oo. So, if you're single, just enjoy this, no? As long as hindi ka pa nakakahanap talaga ng sa tingin mo eh, you will commit yourself to that person. Kasi mukhang ano, nandun ka sa process of uh, reinventing yourself. So, maaring you are becoming more open sa new connections, new relationships, unlike before na medyo iwas ka. So, ngayon, uh, since you are, mas na-expose ka, mas marami kang nakikilalang tao, and maaring may possibility rito na new connection, no? ah, uh, pwedeng merong magpaparamdam na sa'yo, magre-reach out sa'yo. And maring meron kang isang magustuhan dito, lalo na kung marami sila, no? Na nagpaparamdam sa'yo. So, let's see what else. O, oh, ba diba? Love. Love is coming. Oo, oh, oh, Virgo. Ayan, no? Marami talaga nagkaka-interes sa'yo ngayon because you are I think marami kang binago rin sa sarili mo. Pwede yung iba, nagpa-enhance ng physical appearance, or yung styling ninyo, yung iba, mas naging physically fit, uh, mas naging maalaga sa sarili, mm -mm. kaya mas nagiging kapansin-pansin, mas na-attract nyo yung iba. Mm -mm. So, if you are single, ayan, maaring merong magsimulang romantic connection. You also have the strength card. So this is about stability, stamina, power. So for the first half ng June, you will also focus on your health, na yung kalusugan mo. Syempre importante 'yan. Palakasin ang ating pangangatawan. Meron kang decision making ngayon, maaring may pagbabago ka ng direksyon na tatahakin. Maraming options na mag open up sa iyo, uh, choices, no? So andiyan na 'yung uh, nasa sayo na 'yan kung ano 'yung pipiliin mo. Uh, just make sure to tap into your instinct, to your uh, intuition. Uh, and of course, kasama rin diyan 'yung passion mo. Kasi syempre, aanhin naman natin 'yung sobrang laking ano uh, income kung sobrang stress ka naman na uh, ang magsasuffer suffer 'yung health mo at magkakasakit ka lang, di ba? So, uh, it is something that you have to consider, which is yung well-being mo, and at the same time, you're enjoying. So, medyo difficult, may hirapan ka sa decision-making na to. But there are some people na tutulong sa'yo, yung kailangan lang na humingi ka ng advice sa kanila. Oo. You're very confident. Uh, fearless, very passionate and persevering so talagang malakas yung loob mo ngayon na i yung mga bagay na gusto mo yung iba sa inyo nasa social media you are using your voice to express yourself to influence others ayan pwedeng you are a TikTokerist <laughs> you're a content creator You have your opinion, bino-voice out mo na nakakatulong rin sa iba kasi pwedeng nagiging source of inspiration ka rin and at the same time nakakapagbigay ka ng advice dun sa mga taong uh, kailangang makarinig ng advice mo. Mm -mm. Although may mga regrets ka in the past na mga siguro may mga missed opportunities ka. But I think part of your growth right now is yung realizing yung mga past mistakes mo at kung ano yung lessons na natutunan mo doon. Siyempre, importante na we just take the lesson itself. Uh, I mean, it's okay to, you know, uh, isipin kung ano yung nangyari sa past. Pero just take the lesson, okay? Kasi kung masastok tayo sa past, uh, Mahirap din naman yun kasi hindi ka makaka-move on. Paano na yung present moment mo laging apektado sa traumatic experience mo in the past? You have to release that, let that go, and be open to changes and new opportunities. Leader of the light, where are you being called to serve and support others? So yung iba sa inyo, merong leadership role, mentorship. Uh, teaching, yan, m'arang kayo share na knowledge niyo or skills sa ibang tao. That way, makakatulong kayo sa kanila. So, iba sa inyo, you can be a spiritual advisor, spiritual healer. Ayan, yung mga contents niyo can be related to tarot, astrology, anything related to spirituality. Ayan. So, you are being called to serve and support others. So, that is your reading, Virgo. Thank you so much. Bye.